Caleb Neo's baptism. Kay 9 years old man. Week 4. So, naghaday kay times. No, para na din sila maka-kumpisan. Sumala siya na ayaw niya papunta nga. Madako pa. Parita sa Augustus. Ano lang? Ang kandila, uy. Auntie, ang kandila, ihatag sa mga Caleb Neo. Ayo, Caleb mo. Surat tidak siya kay di mo akate ko na siya. Di mo na bukas siya. Ano ba ang nago? Ano talikod? Tapos gawas, tagas kuya. Tagas kuya ito. Ano may kandila? Gawas. Kamu dah tumpah. So, pamilya. Pak, ya. So, enggak? Caleb Neo. Saudara aku saya ni penghang yang punya agak ini ada jawab dia dengan foto agak tadi ya roban saya sia-sia satu hal telepon sebenarnya pertama kalinya dan terima sebenarnya itu sebenarnya itu loh kata Kristo ini ada mah itu sekali mas juga tahu kasar buat apa kamu saya mulai sponsor sebelumnya ada pertama ini di kanan saya Thomas, saya mana isi besar, amalan kita. Anda. Jauh, nih besar semua. Dengan tema terus, urusan kali mata. Sudah buat di kanan, hubungan dengan usaha. Oke, proses apa? Amalan, hubungan dengan kita tuong kumangko, ini wala. Oh, sige, rumputanan, sponsor. Huwag lang mo bata. Pwede pa magka-ador. Telepon ka. Buwan, ilang mo sponsor? Kamu dia? Yun eh. Sponsor mo? Ang inyong itubag, iyan po kami, Santa Maria, Inahan sa Diyos. Yan po mo kami, Santa Maria, Inahan sa Diyos. Yan po mo kami. Yan po mo kami. San Pablo. Yan po mo kami. Martin de Forres. Yan po mo kami. Guido Caruso. Yan po mo kami. Pumunta na mga santo sa Diyos. Yan po mo kami. Magligo di ikaw diya sa gawin ni Kristo ng atong manunod sa kabilharihan ko sa kakuran. Amen. Gibaan mo mga anak nga si Caleb. Ini tubig na makalinis. Aron makaambis siya sa pagtuo sa Tuhan o sa pagkatawad ni Kristo. Panalangin niya kini tubig, pagamiton, aron pagbunyag kang Caleb. Ini mo ipangalan ni Kristo ang mong Ginoo. Amen. Yung unang hanay kong tana, ito ba ninyo? Isalikway. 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 Pahanggang ba tayo paduka? Pahanggang. Pahanggang. Pahanggang tayo paduka. Jaga kau berpuasa. Sige, biar lah. Bagus sama. Biasa. Ang Diyos, Amahan sa atong Panginoon Kristo, ang luwas kanin mo tala, naghata kanin mga mata, pinag sa Diyos, sa Panginoon, sa Krismas, sa luwasan.
pagkaambay ko Kristo sa iyang pagkahari, pagkapare o pagkapita. Sige, kauwi na siya. Asang kalo? Namin kalo dali. Tubig. Why? Para pas na pun ya. Sini na sa dulo. Ano? Why ikaw? Wala. Tari na ikaw puti oy. May payo puti niya. Pasti na kamu. Ano ba turo eh? Dali. Ah, tara. Tara, sige. Bago ko na ikaw binuhat, so na ikaw ang Kristo na iyong mabuti sa po, dalawang tatang matimahan sa imong Kristo anong kanulan. Basta pa sa ibang pagkakita ng puro na mo. Totoo, pagkakita ko na yun, amen. Amen. Ahora re ba re ko. Ay room share. Re. Kasi pag kita po tayo. Kini kaya gitu ya kali orang mampingan magsiga ka ulit. Kini nga gihay ni Kristo. Ayan, una-una sa labot na kasing-kasing. Kaya kasi patuloy Kristo. Nang nakaw sa kamay na kaya. Sa kaya dayon ko sa ko ko. Kaya ako niya ko si sukat sa ko. Sukat sa parong. Ano sa dos. Okay, di ba? Sa ko di pa. Di ba na? Sigaw na sukat ko. Di pa ka. Di mo yo sa pera. Di ba ka sa ko sukat. Paul ka balik ka sa ako na pera. Wala. Di ba? Balik tuan, sukat ko ko. Wala ko. Naman, ang ginawa mo sa exercise. Bisa kong giling dawas sa tao sa siyas. Kaya ko sa mga hangto, ko sa mga ibang. Kaya ko sa ano, sa bago sa bahan na makikita. Ya, tak bisa mo kan masuk ke dalam. Jadi tahu kan terus masuk bisa pada dosa terus pada dosa itu. Kalau ada tanda mas, ada kita kita mas, ini kita dari. Mari ya. Kalau kita masuk kalau kita tahu kesempatan mana mau. Amin. Narai ninyo semua kaum kenal, agawan para santo. Amen. Mana tu punya tulis ya. Uso na, may usa na kandila. Congratulations! Welcome to Christian World! Welcome to Calib News Baptism! Ay, tatabangan. Ano yan na, kay si Neo ko man akong video fan. Kay siya man ang highlight. Nakuha na ni Neo eh! Ang maduman din. Ano ka nagmata? Libang ka do? Ano ka libang? Okay, yun lang. Uy, mulo! So, this is Neo's mom. Hi! I'm the mom. Ay, so, hindi dito. Document sa dayon si message. Ano ko ginawa ko anak grabe. Binoang. Uy, pina-pressure ko siya. Uy, lagi pa niyo mayo. Pressure siya. Uy. Happy birthday niyo. Man, birthday ni Neo. Message yun. Saan mo message ni Neo? Di mo ka mo message. Kapit mo ni sa vlog na patay ko ka. Happy This Christmas. is your Lola. Ato bang diri nga 5 years from now, Neo will... Ay, 5 years from now, Neo will understand your message. Video. Hi. Tingnan, hi. Oy, imo din ang papa. Grabe nakakumpot ko. Hello, videohan pa yun. Hala. Naway ka ni ate. Na. Inayaw ate. Hi, Neo. Hi, Neo. Dali ba? Na, hi, Neo. Sige lang, sige. Na, hi, Neo. Na, hi, lang. Sige dayon. Na. Na, zoom ba kay kagnaw? Si nanay, di na makita ang katiguan. Hi, Neo. I'm your super great auntie. O regalo ni mo 7th birthday kay nana mo ko'y tawahoy na gaanti ka og scholarship. Si gusto ni mo. Scholarship. Ikaw unsa may mahatag nimo ni Neo?
in the future? I'll buy you iPad. Soon, kay siya na tingko sa imong dugo. Ang ihatag na ko nimo kay puro hisyo. Kaya dungagan ti kag problema. Bless you. Isang pitik. It's off. No. Watch me, Nene. Di yun, nag-shoot. Eh, sabihin na natin. So, thank you for sparing your time. No, I know you're very busy, but now we're here gathered together to celebrate the baptism of our very own, our only one, little one, Khaled Neo. Asa man to? Dara. So guys, let's give Khaled Neo a round of applause, please. And now, to formally start this program, I would like to call on his daddy Jose to give his remarks, or welcome remarks. Good morning. Welcome. Thank you. But thank you so much for coming, no, folks, friends, family, we're gathered here today to celebrate my son's baptism. Thank you so much. Wow! Short but concise. A teacher is short but concise. Alright, so at this juncture, mag-trivia sa tabi before kita overseas sa tong main event of the program, alright? So I have 4 questions here. So kisa tong una makadool dire, we'll have a prize. House and Lot. House and Lot, sponsored by Palmolive and Colgate. Okay, first question. Okay ha? Unahay lang ha, pero walay tukmuray ha. Alright. First question. F2. Thank you, dapat complete sir. F2 2025. Alright, it's been wrong. Na, video ka na. Video. Alright. In what hospital baby Nia was born? Hospital. Alright, si doctor's hospital. Wife. Nakato na siya, short, pero Yes. Zodiac sign. 5. Doon din eh. Dili ako mo doon din oh. Alright. Name sa ma'am. Kayo ni Christine. Alright. So, Aquarius. Aquarius is spelling bee. Hala, pwede niyo na lang. Alright, Aquarius is correct. So claim your prize. Tarungan ako. Kain kay gutom. Isang pitik it's off mo. Hawak pambit. Hawak pambit ba? Hello everyone. While we're celebrating baby Nia's baptism, we would like also to celebrate the birthday march celebrant. Let's sing happy birthday to Happy birthday, so happy birthday. Lagi na Sir Ray, Lola, Lola Fe,
Jollibee. Hala, nagusto. Bira tayo, bira tayo. Lip sync, lip sync, lip sync. Okay, let's resume our program. Nabusog ba ang tanan? Nabusog wala? Nabusog ka? Nabusog ka? Nabusog? Nabusog wala? Wala! Wala! At no, na-upti kayo mo basta na yung mga itaon. Kaya wala na ito. Alright, sige, let's Wala proceed. di ay. So, we'll have another game. Let's call this game, Where is my pacifier? So, the participants are the ninongs and ninangs. Kisang ninong ni Nio dire, taas ang kamot. Alright, laduhan ha, tulong. Daghan to ganina. Kung kisa'y makatulong yun, kung kisa lagi makatulong, so, maski nakatulong na kanya, sunod nimo makapa. Shoot pa yun sa mga daog sa to siya. Okay? Apil ka nila. So, okay. Una ang boys kay kuha ang boys. Oh, unang boys. Ay, blindfold ang boys. I-blindfold mo yan. Dong, talikod dong. So, ipili niya. Kailangan siya sticker, guys. Malayo ka, malayo. Ano ba? Ano? Ayun sa ninyo, itokod ang gikuan sa bata, ha? Kasi maumod siya sa cake. Impas. Okay na ba, coach? Okay na po, coach. Ayun, dili. Okay na sa pili. Ay, dili daw pwede mo, coach. Kasi sa ating BK representative, dili daw pwede mo, coach. Walay mo coach nga audience. Alright, sige. Si Daddy J ang una. I-blindfold. Ito na, nakakita ko ba? Ilan eh? Oh. Diba? Sige, tayo ka kalima. Ready? 1, 2, 3, 4, and 5. Dali ka nila! Give Forward! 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 Kada! Forward na! Kada! Alright! Sige daw! Five! 4! 3! Wow! Oh, perfect! Alright! Sige! Sige, ready? Okay, ready? Patuyugan ka lima. 1, 2, 3, 4, and 5. Oh, steady ka, sir. Sige. Go! Ay, masig akong afta, mabilitan na yun. Sige. County siya, Manoy. County siya. Oh, sige. Okay, ikaw. 5. Lagi ka mag-sticker. Mahikam pa naman ang sticker. 2. Yes! Kana, kung ano na naman isa suwang, sir. Ano na mo naman isa suwang. Lagi, hindi ka mo mahirap ang bata, sir. Okay. Next. Mahikam pa Tapos naman yun good. niya kay counting top 5. Counting. Basta makahikaw lang yun kay inyong hiram-hiramon. Lain yung mga ganun. Nangitag saan. Okay.
3, 4, 5. Go! Wow! 5, 4, 3, 2, 1. O, nakatulong na sa iya. Luha na, luha! O, ayun luha. Dali na, mga shooter. Wow! Ba't sila sa mga ninangs? Kung kabaw maging mo, pahilo mo bata. Okay, patayo ka. 1, 2, 3, 4, and 5. Okay. Straight sir. Sige sir. Sige sir. Sige sir. 5, 4, 3, 2, kaya na! Sir! 2, sige! Kaya na! Sus! Gamay na lang yung kuwang sir. Gamay na lang yung kayong kuwang sir. Hilang na siya ako ng bata. No? Gamay na lang. Ano? Kaya na. Sige. Kinaya lang taon say. Kaya na. Kasi maumod na say. Alright, sige say. Patuyo ka say. 1, 2, 3, 4, last one, 5. Sige ma'am. Sige, great ma'am. Sige ma'am. Sige ma'am. Ito ma'am. Anak na. Okay, 5, 4. Sige ma'am. 3. Ano na ma'am? Wala, ayuhan na. Uy! Matulog na sa tuwan. Eh, nanatay ka to mga winner. Tingnan na mga winner ha. Okay, next. Sa iyo, bilang ilong. Sige na, ginawa sa'yo. Kaya na siya? Kasi ato sa gawas sa ulong. Ato gawas sa ulong. Ma'am, ano naman sila ma'am? Maayon daw ka ma'am. Pagtaon mo, asan siya nabutang mo na. Hindi na siya. Okay, ready na ito yung. Ready na, sige. Yung kasi, 1, 2, 3, 4, 5. Sige. Sige ma'am, straight ma'am. Padung sa lechon ma'am. Dala ma'am, padung sa lechon. Sige ma'am. Ay. Fine. Sorry ma'am, sorry. Sige, 5, 4, 3, 2, 1. Sige ma'am. Tatahan ma'am. Pakilon nyo na bata ma'am. Bata na, bata to daw. Okay. Next. Sige, kay last mga ma'am. Ikaw na ipangita sa baby mo ha. Ang challenge sa last kay dapat dili na hikapon ang paper. Dito nagpilit. Sige daw ma'am. Tara na ito. Tabawan niyo ang pailo ng bata. Sige. Okay, patayo ka. 20 na tayo. 2, 3, 4, 5. Straight. Sige daw. Sige ma'am. Sige ma'am. Padung sa bangin ma'am. Padung sa bangin. Ang bangin ma'am. Tara! Ano ba? Ala! Ala! Tara! Isang pitik kami soft move ma'am. Patay. Wala ka ba pailo sa bata ma'am. Tara tayo more ka winner. More ma'am. Sige daw. Buha sa sinodong. Arinay, arinay. Ayan. Okay. Bring me iPhone 17 Pro Max. Fully paid. Cash. Sa kuan. Sa Power Mac ipalit. Bring me iPhone 17 Pro Max. Wala. Ay, mauho sila ipagawas. So wala na, wala. Sige, another. Bring me Red Gapalio. Red Gapalio. Red Gapalio.
Kapit tol, yan. 30 So, na yun! i-claim yung Ay, prize ni... 30! I-claim yung prize ni Shaira, sir, ha? Next! Bring me nagkaon ng saging! Bring me nagkaon ng saging! Ala, wala. Wala! Ala, wala. Ala, sige ma'am. So siya na lang, yung volunteer. Di ba niyo na lang? Nalay ma'am. Bakit ako ginumdum isa? Nakadaog sa game. Asa ka related? Workmate. Uy, prices na, uy, si Kuya Babe, uy. Alright. Para di mo taas yun ay sa dong. Buot-buot, pakugkuan. Last to bring me. Bring me sungkod ni Lola. Sungkod ni Lola. Dali. Nay, dagan, nay! 1, 2. Unay raman. Oh, yeah, kaya wala may laing Lola dito. Dapat i-inak. So, saan paggamit ang sungkod ni Lola? Anak. Sige, i-claim na mong prize niya. Shaira, nga sabihan. Justin Boko. Ew! Okay, last one. Last one. Bring me box of cake. Ano mo na may sound? Bring me box of cake. Wala. Wala pa, wala. Isang dagi cake pa din Bring ako me na. table flower na lang. Table flower base. So, i-claim na ang prize niya, Shaira. Alright. So, thank you. Thank you everyone for participating. Karon guys, kay Kuya ni. Karon guys, kay nagpa-games na lang sila guys. Nga, ay, malali sila games. Nga, magkuan na lang sila guys. Nag-message for Neo. So, mo ni ang sound system is in charge sa sound system guys. DJ! Aaron, bigyan mo ako ng beat! Alright, guys. Ngayon ko, Nino ang dito to give. Yeah, mo to kay ang very busy nga kuan. Very A round of applause, guys. Kisa daw? Kisa daw? Let's hear from Nino Angelito. So, maestro na nako siya Sir, guys. what's your Maestro na message namo to sa the research. Pag last. Wala siya ginang. So, ni-message ng maestro sa research sa na guys. Kahit sa siguro normal yun. Ay, ganyan lang mo si Terry. Pupunta maliwan sa sensei pagka mapasayanin ang hanan niya si... Silang duha, ang tanang karakteristik sa iyong papa o mama nga makuha niya o kunta, katangan pa siya kung ano ka ng malipayon na kinabuhi sa iyong pagkakaroon. Thank you so much, Nino Angelito. By our representative, Attorney Shelby. So, we pray that baby Neo, would grow up well-rounded, as a well-rounded individual, emotionally, spiritually, physically, mentally, faithfully, cheerfully, holistically. For the parents, most especially, it's not easy bringing about life, but we do it for our children. So, especially sa mother, we pray na you continue your tenacity. Yan, dapat nang hilog ka ng pagkakasalayo ba? Bringing forth baby Neo into this. Tadon ko ning buko pandan eh. Sa video ba yun? Sama ka tadon. Of your problems. It's easy to spoil a child, but it's really hard. Neo is, I hope and pray na he'll grow up like his dad, a gentleman. And then I hope and pray also at the same time na he'll grow up like his mom, kanang grounded and God-fearing. Kanang at the end of the day, kay kanang
at the end of the day, kay sila naman yun, sa parents as well, no, nga, kanang, I hope you enjoy this season of your life, kay they're not always young, but that's good, so, I hope you make most out of it. Like, enjoy lang yun ang kanang puyat moments. Kaya hindi naman all the time magpuyat yun. Kaya for now, naman yun siya. And then, also, as well sa parents, yeah, I hope you don't forget to do it as well. Kaya sometimes overwhelmed ta sa parenthood ba? Nga, we forget nga kanang manag-asawag yung hapon sila. Kaya overwhelmed sa mga mommy and daddy duties ba? And then, so, hindi niyo kay, Nina will always be here for him. And so, like, So, first day, ako personal message ako ni Neo kay hope na once you grow up na mayong tao and matinahurod and mas especially enjoy niya ang life because you really want. Because there's always gonna be another mountain. Always gonna be another Ako Wait lang pala kung on sa next door. Kasi on sa watermelon nga. And you're 24 hours on call na, pwede ako. And excited kay me because So paninglang sila, anak. Hi, good afternoon everyone. I'd like to introduce you. Isang pitik ka dyan! Isang pitik! My message to the father of Leo. This is ang mag-inom ron kay Paula. Message din ni Leo, may God bless you all the time towards your journey sa real life. And of course, to the parents, si Christine and Jokol mo naman tawag niya. Maungkat lagi. They can also makuhaan sa tayo yung previous ni message ba bro English. Pwede rin mo say tawagan mo source out on mga techniques and ways to the other parents as well. Dili pa kami kahatagan na, kaya wala mo sa damuha. Basin na yun niya. No? Dali tao, ako masaad ra gyud ni Neo is that Pero may magsamgyol. tanan nga support, no? Aerial support, military support, ayaw lang financial support, you will listen to me. Ako naghatag ang mic sa mga asawa. well, nasulti naman lahat na mga message pero as ninang ni baby Nino, ako lang gyud giampo na mudako siya nga may bata, na good health and as well as mama o papa niya. Mudako sa silang Wow, maayo. Itong mas experience, mas napadako nila. So let's hear a message from his Lola, Lola Rosalie. What's your message to Daddy Leo? Kaya I know, tita, ikaw man dyan ang most experience sa tanan, kamu man dyan. And what's your advice? Especially na bago pa rin yun na tao si Leo to the couples. Ate, hindi pa nagsara nito eh. 1, 2, okay mo tuol nila nun. Tuolog eh. Sige natin. Ay, kita. What's your message? Short lang, short. Short lang. Thank you. Thank you. Happy sa short eh. Na short. Malinaw ra pamitanan mo. Mahirap ka. Maura daw to, i-chat na lang daw niya daw ay. Parang mag-isod yun siya sa storyahan. Oo, mga isa ka lola. Nag-ilong-ilong siya, pero na siya isuwan sa iyang lamisa. Isa mo na. What's your message? Ikaw magiging nagpadako ni Jose. Isa magiging
Ginikaw na naman sa siya karon. Oh, ay, hilang pa. Ano, may hilang pa ka? Kasi message. Sorry pa Sige, buhati ni GC pa lang ha. Isolve mi sa GC, pantay. Okay, batingan mo mahatag message ang iyang mga lola, no? Ato kasi mga apuhan. Dola. Sungkol? Sungkol o ingkron? Lola sa ingkron. Lola sa tuhod. Ay, ato na sa iyaan kay. Hinay ka na. Oh, iyaan. Oh, apuhan. Ay, pahuli na mo. Di man mo ganahan mga tagukon. But anyway, guys, thank you so much sa inyong mga message. Naka-record yun ni siya, and soon, nanay po si Neo, ato nang ipakita niya nga, during your baptism, mo niyang message yung mga nina nga, hopefully sa makuhaan sa niya kanang kuan ba, aral kunuhay. Okay? So, I think, so that's all the ninong sa nina. So now, let's hear the closing message of his Mommy Day, Mommy Christine. So, Mommy Christine, the floor is yours. So, what's your message to all the attendees now? Hello. Tulo kami pangalan. Shy. I just want to say thank you to everyone. Yun, hatag dyan ng time na mo arin dali. I know, it was a very nice blessing for us to have Neo. It's not initially it was not really part of our plan to have a baby, to be honest. But you know, God has His own ways to bless us with a kid that we really love. And hopefully, as he grow old and as we also grow old, may the Lord guide us. And I hope that everybody also gives us their guidance on how we bring Neo as part of this world. Kato lang. Thank you. Thank you so much, Mami Christine. Kabaw na dyan ko asa ka nagmana. Na imong mama. Okay. So again, that's all, guys. Thank you so much for attending Baby Neo's baptism. So, asa man but we're here until 2 p.m. But asa man nila we were expecting the same faces on Baby Neo's first birthday. Someone? Yes or no? Yes, okay. And that's it, guys. Thank you so much for attending Baby Neo's baptism. So now we have a photo op, pero natulog man siya. O niya, nalaing mata. But anyway, pwede lang yung tayo mag-picture. So isa tong ganahan mag-picture taking together with Baby Neo. Pwede rin sa tumbangan, okay? So again, thank you so much and have a good day, everyone.